Hi guys, si Abner. Hello! I'm correct. Dumbledore! Meron kami prepare na every flavor bean. Madam Who? Madam Shalak. What was Harry's position in Quidditch? Pina colada. Baka gin and tonic yan? Ariana! Last 5 boxes to be unboxed. Okay. So far meron tayong na-unbox So far na. nakatama na tayo each. No? Oo, tig-isa. So meron tayong Dumbledore, Voldemort, Snape, Malfoy, Ron, kasi unbox yun. Hermione, Sirius. Sige, so sino yung hula mo dito? Hagrid. Sige, balik ako kay Harry Potter. Feeling ko sana makuha si Harry Potter. Hey! Hey! Tama kami pareho. Okay. Galing naman natin. Galing natin dun. Ooh! The So, wheel si Hagrid. turns. This is Hagrid. Ang ganda ng ano niya, oh. Ng details. Oo. Ang cute nung ano niya, nung visor. Ito yung ginamit niyang motorcycle. Ganda. Ganda. Tapos sa akin, si Harry. Patanggal nga nito. Si Harry Potter. Oh, cute niya. He's trying to catch the golden snitch. The golden snitch. Kakabit ko sa paa niya. Yes, B. Ayan. Oh, ayan na. Kinakatch na niya. Harry, you're a wizard, Harry. Fuck you! Joke na. Alisin mo na lang yun. No, I won't. Ang cute, eh. They see me rolling. Oh. They hating. Okay, next. Next. So, meron pa tayong tatlo. Last 3. Okay. Luna Lovegood. Neville. Kay Neville ako. Okay, sige. Sana si Neville. 1, 2, 3. Akin si Luna. Nagkapalit kami. I got Neville. He's holding his... Anong plant to? Mandrake. Mandrake plant. So, akin si Luna. Cute ni Luna. Ay, marami siyang accessories. Crazy. Ito yung wand. Ayan. Tapos, ito yung... ito yung book niya. She's holding a book. Ayan. Cool. Ayan ba yung Quibbler? Hindi na. Oo. Ayun yan. The Quibbler. The Quibbler. And ano pa? Tapos meron din parang green thing. Para I guess lumalabas dun sa... sa wand niya. Sa wand niya. Tama Paano ito ilagay? Oo, tama. Ayun. Yan, Ang cute. cute oh! Ang cute ng wand niya. As a weird girl. Okay, last na tayo. Ayan. Okay, so meron tayong one last. Ayan. G. Feeling ko si ano to? Feeling ko. Cormac McLaggen. So obviously, ang huli natin ay si McGonagall. The best teacher in Hogwarts. Wow. 1, 2, 2, 3. 3. Wow. Meron siyang stand din. Oh, nice. Ayan. May ibon, may wand, and may cup. Kasi talagang nagtatransfigure. Cool. Protect your school. Naalala ko yung ano, yung moment na yung sa Battle of Hogwarts. Yeah. Tapos parang yun yung wand niya. Yung pinagalaw niya yung mga statues. Sabi niya, Pier totum locomotor. Oh, yeah. So, ito yung ibon na itatransform niya. Tama ba? Baliktad or baliktad? From bird to from bird to ayan, to cup. Basta ganyan. Ay, nasa tuktok na. Nasa ulo niya. Pero paano nakakabit dun? Yung bird. Hindi namin alam. Yeah. Okay na yan? Okay na yan, guys? Gets nyo na yun. Yeah, okay. Okay, so tapos na tayo sa unboxing. Yay! Thanks, Ganda. Beshi. Ganda ng mga stuff. Ganda ng mga stuff, no? So, sino yung favorite mo dun sa mga na-unboxing? Luna Lovegood. Yung kay Luna. Yeah, ikaw. Siguro si Draco. Kasi cute siya dun eh. Actually. Parang hindi siya mukhang galit sa mundo. Sana magkaroon na siya ng Career. So, ang next part natin ay rapid, fast question.
So, may 20 akong hinanda na parang questions. Mga ano lang to, mga medyo tanga lang ng konti. Medyo tanga lang. Medyo, iba, medyo kailangan pag-isipan. Pero iba parang saktong ano lang. Mga, basta cute lang. Cute questions. By the way, EXO jewel box to. So, thank you, EXO. Game. Bunod ka. Okay. Ano ang gusto mong patronus? Kung magkakapatronus ako. Ano? Okay. Feeling ko, sloth. That's your favorite animal. Pero mabagal lang siya na, mabagal lang siya na patronus. So, paano ka isa-save nun sa Dementors? Kung... Ganun lang. Mabagal din lang yung and then mabilis pala din. Mabilis ng Dementors. Okay lang. Patay na ako. Gago. Ikaw ba? May sagot ka ba doon? Ako, cat. Cat. Sige. Si Fluffy. Sino gusto mong suntukin na karakter? Si Malfoy. Draco Malfoy. Ako si Umbridge. Magkaroon ng sirang wand o sirang broomstick? Facts, di ko alam. Sirang broomstick na lang. Ikaw? Sirang broomstick. Sirang broomstick. Kasi ayoko sumuka ng slug. Magkaroon ng time turner o ng Marauders map? Marauders map. Totoo. Mas interesting yun kaysa bumalik sa time. Ako time turner. Ay, bakit? Gusto ko yung concept nung parang babalik ka lang ng time. Okay. Gagawa ka ng maraming bagay. Okay. As a productive person. Okay. Sino jojowain mo? Si Hagrid o si Flitwick? Ako nagsalit niyan. Si Hagrid na lang. Feeling ko very fluffy. Okay. Ikaw? Si Hagrid. Ayoko na maliit. Grabe siya! Sorry. Okay. Magkaroon ng Elder Wand o ng Invisibility Cloak? Invisibility Cloak. Who needs an Elder Wand? Yung mga gustong powerful people. I'm good with the Feeling power. ko rin feeling ko Invisibility Cloak sa akin. Mas interesting eh. Yeah. I can spy on people. I'll know your deepest secrets. Ganun. Yeah. I-vlog ko. Ano ang paborito mong Hogwarts subject? Subject? Potions. Di ko naisip yun. Ako, favorite ko potions. Pag nagbabasa ako, pag nakikita ko yung potions class, parang sayang gumawa ng potions. Parang chemistry, gano'n. I see. Ikaw, sino sa'yo? Charms. Charms? Sino teacher? Si Flitwick ba yung Charms? As a charming girl. Okay. Butterbeer or treacle tart? Butterbeer. Ako treacle tart. Pero gusto ko yung mga Hindi ako mahilig sa tarts. Mga sweet. Ang dry. Kung mamamatay ka sa Harry Potter, paano mo gusto mamatay? Ay. So dark. Sabi sa'yo yung dito, hindi siya easy question. Ako mamatay ako sa Battle of Hogwarts. Para mapatayin ako ni Bellatrix. Ganun. Bakit? Kasi siya, bitch siya. Ikaw? Ayoko mamatay. Normal death. Yeah, old age. Old age. Saan mo gusto magpasko? Sa Hogwarts o sa The Burrow? Hogwarts. Totoo. Parang mas gusto ko matry sa Hogwarts. Ako siguro The Burrow. Really? Para magulo lang. Okay. Kasama sila Fred. The Weasleys. Ako para kasi ang magical nung castle. Actually. Pet dragon or pet hippogriff? Uy, ang ganda nito. Dragon siguro. Ikaw ba? Hippogriff. Talaga? Parang may malaki lang ang manok. Ako dragon kasi kaya nila. Okay. Pero feeling ko mahirap pakainin. Lutuin mo yung hippogriff. Okay, sino ang favorite mong professor? I think si McGonagall. McGonagall. Feeling ko rin si McGonagall. Parang siya kasi talaga yung inaano sa Harry Potter books. Parang siya yung magaling na. Si Filch. Pwede rin. Nakipagsuntukan sa student from Gryffindor or Slytherin. Feeling ko Slytherin. Para mas may may thrill. Feeling ko kasi yung Gryffindor, magaling sila manuntok. Like, kaya nila akong kalabanin. Pero yung sa Slytherin, parang alam mo yung yabang-yabang lang. Pero pag sinuntok mo, parang wala na. Ako parang mas maangas Slytherin kaysa Gryffindor. Parang mas tatagal yung away. Oo. Kung magkaka-Horcrux ka, anong gamit? Saan gamit mo ilalagay? Ganda nun I think itong necklace na to. Wala, pamana to ni Mame. So, ganda. Ang boring. Hindi, maganda yan. Very sentimental. Ikaw. Ako naisip ko kasi parang bato. Tapos random. Isa-scatter mo lang. Tapos kung sino makakuha. Hindi niya alam. Parang ganun. Feeling ko parang hindi madali ma-destroy yun. Kasi hindi mo alam kung ano. Na yun parang pala yung isang Horcrux. Ay, hindi. Yung isang yung Resurrection Stone. Diba, hinagis lang ni Harry. Tapos, parang ganun. Okay. Date someone from Hufflepuff or Ravenclaw?
Ravenclaw siguro. Oo, gusto mo naman talinong brainy. Okay. Ikaw? Hufflepuff. Bakit? Para chill lang. Gusto ko yun. So, pwedeng matalino sila. Cute lang. Cute lang. Alam mo yun, saktong normal. chill lang. Maging tatay si Lucius Malfoy o maging nanay si Dolores Umbridge. Oh my gosh, ang hirap! Maging tatay na lang si Lucius Malfoy. Bakit? Parang mas madali siyang bara-barahin. Kasi kay Dolores Umbridge. Ako rin siguro maging tatay si Lucius Malfoy kasi at least medyo mayaman siya. Correct. Tsaka maganda yung hair niya. Yeah, true. Baka maganda yung shampoo nila dun sa bahay. Si Dolores medyo Nakakairita si Umbridge. mukha pa lang niya. Kung may pwede ka buhayin na namatay sa Harry Potter, sino? Ako si Sirius Black. Kasagot ako si Sirius Black. As in, sobrang heartbroken ako nung namatay siya. Ako siguro si Dobby. Actually, kahit, ewan ko, yun si Dobby. Actually, iisip ko rin si Fred. Or si Hedwig, di ba? Parang madaming pwedeng buhayin. Si J.K. Rowling na lang mamatay. Ano ba? Sinong nabuhay, baliktad to. So, di ba kanina, kung sino namatay yung bubuhayin. Ito, sinong nabuhay na character sa dulong gusto mo mamatay? Si Umbridge. Nabuhay ba siya? Medyo unclear, di ba? Kung namatay siya or nabuhay. Nabuhay siya. Okay. Nabuhay siya. Di ba kinuha lang nila yung Horcrux nung 7? Ikaw? Kung buhay siya, siya rin. Siya rin siguro. Grabe. Hindi talaga tayo. Antay tayo. Anti-Umbridge. May tao ba may gusto kay Umbridge? Parang wala. Wala naman. Siguro yung mga na talaga, crazy. If you're a Quidditch player, anong position gusto mo? Seeker siguro. Seeker? Ako beater. Sila yung naggaganon sa di ba? Parang mas masaya. Ano yung tawag din sa poprotekta? Yung parang dun Keeper. Keeper. Tatlo lang ba yun? Keeper, beater, seeker. Tapos may isang... May isa pa ba? Actually. Parang yun lang ata. Okay. Last question. Last question. Sumakay sa flying car or sa flying broomstick? Ooh, flying broomstick. Mas may thrill kaysa sa car. Okay lang sa akin sa car. Bakit? Wala lang. Parang put-put. Sino mo ba sinano? Yung mga ibon. Ano ba? Or may airplane. Okay. Actually, gusto ko rin matry broomstick. Para siyang motor. Diba? True. So, broomstick na rin lang sa akin. Make up your mind. Broomstick na. Final answer. Okay. Okay. That's all for our fast talk. Fast questions. Ano na gagawin? So guys, that's it for our video. So before we end, may gift lang ako for Beshi. Wow! For participating. May token of appreciation. Certificate to. For helping me vlog. Kasi ang tagal naming pinlano to, as in months. Ngayon na kami nagka-free time. Medyo busy kasi kami. And since it's Christmas, here's my gift. Wow! Okay, so ito ay chocolates. Yeah, from Japan. Wow. Itadakimasu. Tapos ito ay... Kaya cute na From Caesar. Yeah. Wow! Buksan ko na. Okay lang. Bubuksan ko na. Ayan. ASMR. Wow! Wow! Ano to? Pabango. Pabango ba to? Sa bahay. Sa bahay. Tama kasi medyo mabaho yung kwarto ko. Oh, see? I know you. Joke lang ba? Mabaho kwarto ko. Joke lang yun. At syempre may regalo din ako, syempre. Stickers? Yeah. Buksan mo na lang. Kasi alam ko na gusto mo yung Brooklyn Nine-Nine. So... Ang cute! Stickers. Slut. Stickers. Kasi ganyan siya. Sometimes. Ayan. Uy, ang cute oh. Oh my gosh, ang cute. Earrings na. Din. Wait, ba't ayaw? Kamukha ni Ba't hindi makita? Wait lang. Ang cute! Si Fluffy. Kamukha ni Fluffy. Na earrings. Tapos pakita mo yung mga Brooklyn Nine-Nine. Ayan. Title of your sex tape. Jake Peralta. Noise Smart. Thank you. I love it. You know me so well. That's it. That's it, guys.
Thank you. Thank you for watching this video. Kung nag-enjoy kayo, mag-suggest pa kayo ng iba pa namin pwedeng gawin. Yeah. Sabi ko mag-Twilight tayo. Ay! Mag-Twilight tayo Sige, next time. gusto ko yan. Yes! Gusto ko yan. Mag-Twilight kami next time. La push, baby. La push. La push. Sige, kung hindi nyo rin ito nagustuhan, i-comment nyo lang din down below. At least honest kayo. That's it. Thank you guys. Merry Christmas. Merry Christmas. Bye. Bye. Thank you.